Kaso ng dengue sa Pangasinan, pumalo na sa higit 3,000. Para sa detalye, narito si Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Pumalo na sa 3,269 ang kabuuang kaso ng dengue sa lalawigan ng Pangasinan mula Enero hanggang Hulyo ngayong taon, ayon sa tala ng Pangasinan Provincial Health Office. Pinakamaraming kaso ang naitala sa Rosales, sinundan ng Umingan, San Manuel, Asingan at mga Tarama. Mataas din ang bilang sa Alaminos City, Balungao, Santa Barbara, San Fabian at San Quintina. Bilang tugon, pinalalakas ang pamalang panlalawigan katuwang ang Provincial Health Office sa mga hakbang para mapigilan ang pagkalat ng sakita. Pinayuhan din ng mga residente na agad magpakonsulta kung makaranas ng sintomas tulad ng mataas na lagnat, pananakit ng kasukasuan at pantala. Dagdag pa ng health authorities sa panatilihing walang naipong tubig sa paligid na maaaring pamugaran ng mga lamok. Patuloy naman ang koordinadong aksyon ng mga barangay at ng PHO para mapababa ang kaso ng dengue sa lalawigan sa gitna ng patuloy na pag-uulan. Kasama mo mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News! IFM News! IFM News!